Kapag tumibok ang puso, wala ka na magagawa kundi sundin ito. Wasang mga maloy! Oy, Crush, malapit na pala yung Valentine's Day. Bakit? Kung may matamaan mo si Cupido, sana ikaw yun at ako. Mr. Cupido, ako na may tulong. Oy, Crush, Valentine's Day ka ba? Bakit? Kasi alam buntok, safety first. Hoy Crush, may kadate ka ba ngayong Valentine's Day? Bakit? Kasi kung wala, back yan naman. Crush, si Cupido ka ba? Bakit? Pinana mo kasi puso ko. Crush, Valentine's din na. Tara, ato yung multiply, ato ang mahigugma. Ato yung multiply, ato ang mahigugma. Crush, what if nagka-Valentine's Day, magkaroon ng zombie apologize at pag-zombie ako? Bakit? Huwag kang magalala, ikaw lang din naman ang kakainin ko. Ingon si Crush, loy kuno ko kay Wakoy Web karong Valentine's. Bakit? Si Jake, Jakoy niya. Boom! Pam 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 param param pam sumabay lang sa bayos. Hoy Crush, nalumos ko, moto be. Crush, si Cupido ka ba? Bakit? Sick. Manoy. Wala mo ko'y lain. Pwede ka nang nagtanaw, akong imahin. Sarap sa ilalim ng kalawakan. Crush, murag Valentine's, ako ang di. Bakit? Valentine's di. Crush, Valentine's Day na naman. Wag hapon iya paliktanaw. Nga ba ng jowa? Turn up! Tayo'y walang jowa, pero okay lang kesa naman puro tuna. Kung ginagago ka na o pinapaasa na ikaw lang ang tanging Hoy, Crush. Valentine's Day ka ba? Bakit? Lapit na. Let's subscribe. Please subscribe to our YouTube channel. BB Republic. Baby Republic. Wow! Ano yun, TikTok.